So yun guys, pauwi na tayo ng Maynila. Bakbak na ulit tayo. So January 1. And anong oras na? Alas 10 na. So alis na tayo guys. Nabalik na tayo ng Maynila. So nakapag New Year na kagabi. And masaya naman, masaya. Ayan ang daan sa amin guys. Bato-bato. Mabato ang daan dito. Saka ganyan ang mga bangin-bangin. Ayan o. So yun guys, bakbak na tayo. Then ano na lang tayo sa ride. Kailangan natin bilisan ngayon kasi para makapagpahinga pa at makapasok bukas may pahinga. Alright, so see you on the ride. So ayun mga guys, bakbak na tayo. Sana maganda yung biyahe natin. Walang aberya. Wala naman tayong dala ngayon. And kailangan natin magmadali kasi may pasok pa tomorrow. Daming putik. Putikan yung motor natin. Paros na lang yan. Pakabutin pa tayo ng ulan. Makambo na ka yun. Kapag-enjoy na tayo kasama ang mga pamilyas. Kaya lang naman ang mahalaga dyan. Kapag-enjoy tayo kasama yung pamilya natin. Alright, so may manok. Uy. May manok. So dahil ako doon sa isang kapatid, paalam lang tayo. Medyo may hangover pa tayo kasi nakainom kagabi pero palag-palag yan. Wala yan habang napapadpad ng hangin. Ang palabas sa amin guys. Alright, so, okay naman yung motor natin. Na-check naman natin. And sibak yan. Tao. Ganda yung panahon. Dahil lang tayo dito saglit. Sige lang. Alas 10 na. Hili ka rito. Hili. Palis na ako. Hindi ka nag-ahon. Kanina pa ako nag-aantay doon. So ayan mga guys, kakalagpas lang natin ng Tagkawayan, Quezon. Ayan o. Welcome to Tagkawayan, Quezon. Kakalagpas lang natin yan guys. And ayun, bakbak ulit tayo. Ganda, putik-putik yung ating motor oh. Hindi pa nabitaw yung mga putik. Alright, let's go. Tumigilan tayo. Kung may oras sana, ganda dito maligo oh. Ayan guys oh. May ilog oh. Ayan. Ayan, may mga naliligo ng support na yun oh. Ay, ligo. Soon, pakabalikan natin yan pag may oras tayo. Tingnan natin. So, maligo dyan. Alright, let's go. Dito tayo sa Arala, Diyos Mabalos. Dito tayo guys. Selfie muna tayo. Alright, so selfie lang tayo. Then start na yan. Photographs. Alright, nakalagpas na tayo ng icon ng Bicolandia. Uy, ayan o. Pagkalagpas mo ng arko ng Bicolandia, ito na, bang. Ay, grabe, yeah. Kaya huwag kayong hataw doon sa part na yun kasi pag dito, ayan, bulaga. Alright. Ayan o, patik-patik. Ayan o.
Grabe. Talaga namang ayan pa. Wala. Bang. Dati nung gamit ko pa yung RS ko na motor, yung Yamaha, dumadaan ako dito mga 2016 yata yun. Ang ganda ng bangkingan dito eh. Wala masyadong ganyan. Hindi pa sira na yung kalsada eh. Ala, hindi mo talaga mahalata na ano yun. Alam mo, mababaw lang. Ayan o. What the. So ayun guys, nandito na tayo sa bypass ng Lopez Gumara Road. Grabe. Parang kahapon lang nandito tayo dumaan, tapos ngayon nandito na ulit tayo. Taas na ito. Taas. Pero diretso lang yung biyahe natin, di pa tayo nagpapahinga. Mamaya na. Grabing putik, hindi pa natatanggal yung mga putik. Ayaw talagang bumitaw ah. Kahit gumit na ka dyan sa daan, no? Puro solo. Grabe, ayan o. Ano ba? May na-preno dito yari. Pag ganito guys, huwag kayo magbababad ng preno. Ano lang, engine brake, tsaka ano lang. Yan, taas na ito. Tapos yan. Swat. Ang malupit na ito guys, yan o, cruising. Ayan o, crossing o. Kailangan talagang magdandahan dito. Ayan o. Gandang padaanan ng sementado o. Wow! Biluhan natin. Ang ganda pag nabubiluhan o. Aso pa. Kayang-kayang ahonin ng Kintaw. Rolling Hills. Lusong ulit tayo. Ayan o. Haba niyan. Ang ganda sa taas o. Wow. Meron ng ano dito. Pasang hangin. Ahonin natin yan. Trap. Ahon. Ayun yung kalsada guys. Ayan. Dito pa lang kitaan na eh. Lusong-lusong, ahon-lusong. Ang ganda dito ah. Wow. Wow. What? Ang ganda dito ah. Nice. Ganda na ang place dito oh. Ayun yung ano ng bayan ng ano guys oh. Bayan ng Gumaka. Part na yan. May dagat pala dun oh. Ganda. Wow. Let's go. Taas na ito oh. May mga kamuti pa oh. Alright. Ganda. Panalo. Yeah boy. Bakbak ulit. Nawala na yung ano. Haba ng lusong na to. So patay. Tapos maya maya andun na tayo. Malapit lang yan. Agos na tayo. Kala nyo malayo lang pero malapit lang yan. Dito na ako guys sa mga susunod na bayan. So tara, nagsuot na ako guys ng ano, ng ito pants. Ayan o, kasi ayun o, nakikita nyo yung ulap, ang kapal. Baka mamaya umulan dun, nabala pa tayo.
Para mamaya susuotin ko na lang is yung ano na lang, jacket na lang. Nakakaliwa tayo dyan. Bago tayo kumaliwa, dadaan niya natin to. Mga matatalos na bato na to. Alright. Oh. Tubig. Ay, lalim. Tubig. Uy, nahugasan din yung ating gulong. Yee-hoo! Taas. Umulan dito siguro. Naramdaman na natin yung ulan. Yay! Mahuhugasan yung gulong pag umulan. Diba may kaputi sila, ibig sabihin umuulan doon sa dulo. Oh my goodness. Kakaputi rin tayo maya maya lang. Sigurado. Hindi, mga lubak-lubak oh. Grabe. Ayun oh. Yeah. Ano? Weather. Maganda pag naggaganto guys, kaputi kasi nawawala yung ulan. Anong kunik? Nawawala yung ulan eh. Natatakot yung ulan. Lakas ng trip eh. Nagsuot na siya ng kaputi. Mamaya na tayo. Huwag nagbagsak. Kaso hindi ko na yung tatanggalin. Hanggang doon na yan sa Amanda. Ay. So ayun guys, update na lang again. So yun mga kasabot, good afternoon na. Hindi ko alam kung anong oras na guys. At yung motor natin na yun, tingnan nyo naman guys yung motor natin na yan. Ayan yung motor natin, putik. Putik na putik. At wala pang patayan yung makina. Diretso yung biyahe ko. Ayan, wala na nga yata ano. Ayan pa. Grabe yung putik guys oh. Kapal. Dikit na yung mga putik. Alright, ayan pa oh. Bukas natin nililisin yan bago ako pumasok. Tara, let's go. Dahil na ulit ako guys. Nagtanggal ako ng kapote kasi sobrang ulan. Ulan init guys yung panahon. Kaya tanggal kabit yung kapote. Di naman pwedeng hindi tanggalin gawa ng ano, masyadong mabigat sa ano pag nananakbo yung motor. So let's go. Pililya na ako guys. So far so good naman yung biyahe. Ayos naman. Grabe guys yung biyahe natin. Back to back. Kahapon bumiyahe kami tapos pagdating New Year bumalik din. Grabe ba? Nakakaputi pa oh. Ayan oh, guys, din nila guys yung sitwasyon ako makapabalik. Uno pa lang yan, uno. Paano pag 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nako. Buti na lang nakamotor tayo. Grabe guys. Good evening na mga guys. Ayan o, gabi na. 10:30 tayo umalis doon sa bahay. Ayaw ko kung anong oras na. Alas 6 na siguro guys. Ayan o, madilim na. Dito na ako sa Ortigas. Malapit na ako sa amin. Ayan o. Ayan. At marami na sasakyan guys. Kahit uno pa lang. Marami na nagbiyahe pabalik. Marami na nag-uwian. Yung mga naunang nagbakasyon, nagsi-uwi na. Kaya traffic na ng bahagya. Lalo na sa mga crossing. Sinabayan pa ng mga gumala na nag-rides. Kaya traffic talaga. So yun. Ito ang ating year-end ride. Ang Bicol year-end ride guys. Salamat sa suporta. Napakasabi ng takbuhan natin.
all in all, umuwi tayo. Wala naman tayo naging aberya kay Alpha. Bumalik tayo. Wala ring aberya. Alright. Napakaswabe. Napakasolid. All goods guys, all goods. Kahit napalaban sa mga lubak. Walang pahingang biyahe. Alright, so hanggang dito lang guys. See you on the next vlog. Ride safe.